Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa Kanan Elementary School. Maaga pa lamang, abala na ang lahat sa paghahanda. Makikita ang pagkakaisa ng mga guro at ang mga volunteers upang masiguro na magiging espesyal ang araw na ito para sa ating mga mag-aaral. Ngayon ang katuparan ng isang pangarap, ang pagdating ng tulong na maibibigay ngiti at sa pagkasa. Hindi nagpahuli ang ating mga mag-aaral sa Kanan Elementary School sa pamamagitan ng isang makulay na dance number. Pinamalas nila ang kanilang talento bilang pasasalamat sa ating mga panauhin. Kitang-kita sa mga mata ng ating mga bisita mula sa South Korea at sa ating mga lokal na leader ang tuwa habang pinapanood ang mga bata. Ngayong araw, masasaksihan natin ang isang makasaysayang pagtatagpo ng dalawang bansa para sa iisang layunin, ang maglingkod na walang kapalit at may pagmamahal sa kapwa. Narito tayo ngayon sa Kanan Elementary School para sa iisang espesyal na feeding at distribution program. Ito ay sa ilalim ng masigasig na pamumuno ng aming District Governor 301C Josephine De Leon. Katulong ang Pangasinan Coast Lion Club, mga Lios, at pakikipagtulungan ng ating mga kapatid mula sa South Korea, ang Cheongju Nuyon Lions Club. Nagsimula ang programa sa isang masiglang panalangin at pag-awit ng pambansang awit, at agad sumunod ang pag-awit ng Lions Hymn ng Pilipinas. Dumating ang pagkakataon para sa mga mensahe ng inspirasyon. Pinangunahan ito ng Lions Governor Josephine De Leon. Sa kanyang boses, narinig natin ang malasakit ng isang leader nang nagdanais na mas mabuting kinabukasan para sa kabataan. Sumunod naman ang mga leader ng Pangasinan Lion Coast Club at ang ating mga kaibigan Koreano mula sa Cheongju Nuyon Lions Club. Sa kabila ng pagkakaiba ng ating kultura, iisa ang kanilang layunin, magbahagi ng pag-ibig at suporta. Ang bawat salita ay nagsisilbing inspirasyon sa mga bata na magsumikap sa pag-aaral dahil may mga taong naniniwala sa kanilang kakayahan. Kitang-kita sa mukha ng mga bata ang pananabik habang hinihintay ang simula ng ating programa. Hindi lang ito basta feeding program. Ang Lions International, sa pakikipagtulungan ng ating Korean partners, ay naghanda ng napakaraming biyaya. Sa pagtutulungan ng Lions International, Pangasinan Lions Coast Club at ang ating mga kapatid mula sa South Korea, ang Cheongju Nuyon Lions Club. At dumating na ang pinakahihintay na sandali. Isa-isang tinawag ang mga estudyante ng Kanan Elementary School dito sa Malasiki, Pangasinan, upang tanggapin ang kanilang mga bagong sapatos, kumpletong school supplies at ang pamamahagi ng scholarship assistance. Ang bawat pares ng sapatos ay simbolo ng hakbang patungo sa pangarap. Ang bawat kwaderno, lapis at sandata para sa kinabukasan. Walang pagsidlan ang tuwa ng mukha ng mga bata at ang mga pasasalamat sa mga mata ng kanilang mga magulang. Salamat Lions International sa pagiging instrumento ng pagbabago. Ang lahat ay handa na para sa iisang makasaysayang pagdiriwang ng kabutihang loob. Panoorin ninyo ang ningning sa mga mata ng mga mag-aaral habang tinatanggap nila ang kanilang mga bagong sapatos, school supplies at ang feeding program na aming gagawin. Para sa mga batang ito, hindi lang ito gamit sa eskwela. Ito ay simbolo na may mga taong naniniwala sa kanilang pangarap. Ramdam sa hangin ang pananabik at saya. Bukod dito, nagbigay din ang Lions ng scholarship assistance para sa mga piling mag-aaral. Isang malaking tulong ito para sa kanilang kinabukasan. At syempre, ang sentro ng ating aktibidad, ang feeding project. Makikita ang pagkakaisa ng mga guro at mga volunteers upang masiguro na magiging espesyal ang araw na ito para sa ating mag-aaral. Sharing love and sacrifices, our constant guiding light. Lionism, our immortal pride. With every step we're standing side by side. Love and service to all mankind do we bring, of hope
lang kagamitan ang binahagi, kundi pati na rin ang pagkaing nagbibigay lakas. Ang ating mga kaibigan mula sa South Korea ang mismong nag-abot ng masustansyang pagkain para sa mga bata. Dito natin makikita na tunay ang kahulugan ng service from the heart. Let our voices reach all nations far and wide, sharing love and sacrifice is our constant guiding. Kitang-kita sa mga mata ng ating mga bisita mula sa South Korea at sa ating mga lokal na reader ang tuwa habang pinapanood ang mga bata. Ito ang tunay na ganda ng pagkakaisa. Walang hadlang ang wika pagdating sa saya at pasasalamat. Love and service to all mankind do we bring, of hope and healing together we sing. Hail the Lions, Philippines, loud and clear our cries. We will fight to the last with all our might. Kahit may harang ng wika, ang mga ngiti at pasasalamat ay sapat na upang maramdaman ang init ng kanilang pagtulong. Sa pagtatapos ng araw na ito, hindi lang gamit at pagkain ang naiwan sa paaralan, kundi ang pag-asang ang bawat bata ay may kaagapay sa kanilang paglalakbay. Muli, maraming salamat Lions International, Pangasinan Lion Coast Club, mga Lios at Chongyu Nuyons Lion Club. Matapos ang programa, nagkaroon din ng pagkakataon para sa isang maikling lunch bonding kasama ang mga miyembro ng Chongyu Nuyon Lions Club, tawanan, kwentuhan at mga litratong pagsisilbing alaala ng isang pagkakaibigang nabuo sa loob ng Kanan Elementary School. Matapos ang matagumpay na aktibidad sa paaralan, tumuloy ang grupo sa Lenox Hotel para sa isang fellowship program. Dito natin lalong nakilala ang ating mga bisitang Koreano. Aminado tayo na naging hamon ang komunikasyon dahil hindi lahat ay bihasa sa wikang Ingles. Sa tulong ng ating interpreter, dahan-dahan nating naitawid ang ating mga mensahe. Ngunit alam nyo ba kung kailan tunay na nagbukas ang puso ng bawat isa nung nagsimula na ang kainan, ang masayang kwentuhan at ang palitan ng mga regalo o gift giving. Ang dinner na ito ay hindi lang basta simpleng fellowship. Ito ay pagdiriwang ng tagumpay ng aming misyon, ang pagtulong sa kapwa na walang hinihintay na kapalit. Sabi nga nila, music is the universal language. At napatunayan natin yan ngayong gabi. Sa gitna ng ating kaunting inuman at tawanan, may mga nagsimulang kumanta at sumayaw. Doon nawala ang lahat ng language barrier. Animong naglaho ang distansya ng South Korea at ng Pilipinas. Ang bawat kumpas ng kamay at indap ng paa ay naging paraan upang sabihing kaibigan kita. Ang sayang makita ang dalawang bansang Lions Club na nagkakaintindihan, nagkakaisa at bumubuo ng isang matibay na friendship at camaraderie. Sa pagtatapos ng araw na ito, hindi lang alaala ang aming iuwi. Baon namin ang katotohanan na sa Lions International, tayo ay iisang pamilya. Salamat Governor Josephine De Leon, Pangasinan Lion Coast Club at Chongyu Nuyon Lions Club ng South Korea at sa lahat ng naging bahagi ng proyektong ito. Dahil sa pagkakaisang ito, higit pa sa sapatos at pagkain ang naibigay natin. Nagbigay tayo ng pag-asa. Kami ang Lions Club, patuloy na maglilingkod as One Lions International Club. Mga ka-Lions, ito ang Pangasinan Coast Lion Club. Lead to serve, serve to lead. Roar! Bye! Maraming salamat sa panonood!